Ang laki nito, oh. Kunin natin. Oh. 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 Oh no. Oh no. Hello, I'm Angel. Welcome to my channel. It is another day for another video. Papunta kami ngayon sa Whittamore Farm and isasama namin kayo. So, let's go! Here sa Whittamore Farm and ang lapit lang pala nito, siguro almost 20 minutes lang ang travel papunta dito. Imagine mo, 20 minutes, nasa bukid ka na and nakapark na kami. Pakita ko sa inyo, itong mismong tapat ko, ito na yung strawberry farm. Kita niyo yan? Ayan, strawberries na yan. I-zoom ko kayo. Ayan o, kita niyo? Strawberries na yan. Ayan na. Excited na ako. Aside sa strawberry picking, gusto ko din na makita yung mga farm animals. Kasi first time ni Ilay makakakita ng mga farm animals and we're so excited. Ang init nga lang, wala pa naman akong sombrero. Ang daming tao, kakita niyo doon. Anyway, papakita ko naman sa inyo mamaya. So, baba na muna tayo and let's go. Sarap. At tignan nyo naman, no? Ang kulay niya, ano, parang coated with sugar. Namin. Hindi namin pinuno kasi kami lang rin naman ang kakain nito para hindi rin masayang. So, bibigyan namin si Nanay, si Ate May, sila Clark, at si Ate Lynn. So, ganito kalaki yung bucket. It is $4. And then, yung strawberries is $13.60. Yeah. We're going back to our car and then we'll be heading to the farm animals. Yung sabi ng babae, makikita namin yung farm animals sa paglabas namin. And look at all the cars parking. Ayan. Sobrang daming tao. Sobrang daming tao. But since malaki yung farm, hindi siya crowded. And sobrang daming mo pang pipitasing strawberries. There are a lot. Punta na kami sa farm animals kasi mainit na rin eh. Tirik na yung araw. Wala akong sombrero, so buti na lang nag-SPF ako. But the downside is I did not bring it with me. Nag-SPF lang ako sa bahay and then now, I don't know what's going to happen sa mukha ko. I don't know what's going to happen sa skin ko. Maybe at night, mag-mask tayo, no? Or vitamin C serum. Mamaya. Because, what can I do? Wala akong sombrero. Did you have fun? Eli? Yeah.
Eli. Si Eli nakakatuwa. Kasi, kunyari kakainin niya yung mga strawberries. And then, hindi niya kakainin. Isusubo niya lang and then inuluwa niya. Naaasiman pa siya. Pero, he enjoys eating strawberries. And for sure, magugustuhan niya to. Kasi by far, these are the sweetest strawberries na natikman ko. And I'm not even kidding. Yung mabibili mo sa market, matamis na maasim. Ito, sobrang matamis. Parang, alam mo yung gamot. At some point, feeling ko minom ako ng tempra syrup. Kasi ganun siya katamis. It is really an amazing experience. Really amazing. So, yeah. Mamaya, kukuha pa ulit tayo. Again, punta tayo sa farm animals. So, I'll be back. So, we're already inside the farmyard. Meron sila nitong inflatable. Ay, feeling di pa ata pwede si Eli dito, ano? Sana ganito nakakulimlim. Mas excited ako dun sa mga ano eh. Alam niyo ba dati, if napanood niyo yung first vlog ko, nagpunta kami sa Bluffers Park, ayaw niyang maglakad sa buhanginan. Ayaw niya, for some reason, ayaw niya maglakad sa bato, sa buhangin, sa grass, but now look at him. In less than a month, gusto niya na magtatakbo sa buhanginan at saka sa damuhan. See? You just let him play. Since once in a while lang rin siya nakakalabas ng bahay. Lagi lang siyang nakakulong. Let's go, Eli! Sa shade ngayon. So, chinek ko yung map and nakita ko na, yun na nga, yun na lang yung animals. Disappointed ako. Siguro dahil gusto ko rin makakita ng, ng kalabaw, ng baka, ng mga iba pang farm animals. Kaya lang, meron na sila kambing tsaka manok. Nakakita na naman ako ng kambing at manok. Pero, it was a good experience for Eli. The first time niya makakita ng kambing at manok. Siguro maya-maya uwi na rin kami. It's already 1 o'clock na ata. And, tirik na din yung araw. So, we're going. Uwi na tayo. Hello! I'm back. So, we're on our way home. Pero bago pa kami umuwi, kanina, dumaan pa kami ng STC. Scarborough Town Center. Taray. Galing kami doon kasi nagsoli ako ng pants na binili namin sa Zara. Hindi kasi kasya sa akin. Lagi na lang. Kasya sa bewang ko, pero hindi siya kasya sa balakang ko, siya sa hita ko. Super fitted.
parang hindi naman si-circulate yung dugo ko. Feeling ko ma-amputate yung legs ko. So, pinasoli ko. Sinoli namin. And then, nakapamili din kami ng konti sa Zara. Sale pa din kasi. So, nakabili ulit kami ng damit sa Zara. And then, dumaan kami sa aming favorite na bakery. Ito ang, hindi ko alam kung paano i-pronounce yung name nito eh. I don't know yung correct pronunciation nito. But this is official na our favorite bakery. As in, dinadayo pa talaga namin to. Lagi kami dito bumibili ng bread and pastries kasi ang sasarap and mura. Ang dami nilang patron. As in, dinadayo din sila. Umaga pa lang. Ang dami nang nagpupunta sa kanila. So, yeah. I'm here to say goodbye. Don't forget to hit that subscribe button and send me some love by liking this video. Thank you for watching and I'll see you on my next video. Bye! Bucket! No! You don't need the bucket. He's getting the bucket. Okay, I'll give you the bucket. Hold on. He's like, give me the bucket, mommy. Please. Give me the bucket.